Good morning people! So, nandito ako ngayon sa loob ng CR namin, no? Kasi ninyo maglilinis tayo. Good morning. Bali, kakabangon ko lang sa higaan. Pero nagising kasi ako kanina ng maaga. Ganun. Parang, mas 4 lang yata nagising ako. Hindi ko alam bakit eh. Tapos syempre, yung aking jusawa eh. Umalis sa trabaho, maaga rin yung kanyang ano. Tapos, nakatulog ako ulit. Nagising ako ngayon. Anong oras na? Alas 8:30 na yata. 8:30 ako nagising. Nagising pala. Tapos, ngayon na ako bumangon. So, higaan. So, yes. Good morning. Tayo muna ay mag-hilangis. Ayan, so yung ginagamit ko pala guys, itong Nivea na nabili ko sa DM noon. Maganda siya. Magkano ba ito doon? Parang 450 euro siya. Maganda siya kasi may mga beads siya. Na nakakalinis talaga sa ano mo. Nakakalinis mo ng mukha mo. Tapos, gagamitin ko itong aking L'Oreal. This is my skincare, guys. Itong winter time. Yes. Kasi, moisture yung mukha mo. Dahil ang lamig-lamig. Sobrang lamig. Buti, pagka nagaganito ako, guys. Bali, meron ako ditong pimples na isa kasi nga nagkaroon tayo. Pag nagkaka-regla ako, may ganyan pa isa-isa. So, yes, dahil may regla tayo. Bali, patapos na siya. So, yun. Tapos, yung aking, syempre, lahat ay L'Oreal. Ayan, o. Ito yung tag. Ibig sabihin, yung focus yung ano ko. Ibig sabihin, pag tag is day. So, may day, may night. So, pag day, tag. Pag night, knock. Ganyan lang ako maglagay ng cream. And you just have to spread it all over your face. Diba? Ngayon lang ako nagaganito dito. Kasi nga, meron naman akong ginagamit ko dati sa Pilipinas. Tawag doon, yung white. Snail white. Yun. Cream lang naman ang ginagamit ko doon pagkaano. Pero maganda yun siya. Eh, dito kasi guys, malamig. So, yes, kailangan talaga ng moisturizer sa mukha mo. Lalo na pag ikaw ay first time mo sa ganitong lugar na may malamig na panahon. Ganon. So, kailangan mong kasi magdadry talaga. Ako guys, grabe yung dryness ng lips ko. So, yes, this is my skincare products na ginagamit ngayong winter. May winter skincare, yan. This one. And then, another one. This. And this one, the tag. Tapos paggabi naman, ito pa rin siya, maglilinis ng mukha, gano'n. Or kung ayaw ko magganito, nagwa-wipes lang sa mukha ko. Kung wala naman akong nilagay sa mukha, hindi mo akong lalagay. Tapos eto, serum, tsaka etong pangnak, panggabi. Ayan. So, yun.
So that's my skincare routine, mga mare. Aking winter skincare routine. Ayan. So, tapos maglalagay na lang ako ng lip balm. And this is my lip balm. Sabi mga This is my lip balm. It's from the Balea. Balea. Kita ba? Yeah. Baliktad. Ayan. Balea. So, let's try this. Hindi talaga siya nagpo. So, cherry. Cherry. Strawberry pala. Wala naman tong kulay, guys. Ano lang to, pampaano ng lips. Kasi nga nag-ano yung lips ko tawag ito? Nagka-cracking. So, yes. That's my winter skincare routine. Yes, ngayon nga ay nandito ako sa labas. Dahil punta tayo ng Aldi. Diba, napaka-gloomy ngayon. Ang lamig-lamig. So yes, ang ating skincare ay tama lang talaga sa malamig na lugar. Ano lugar? Panahon dahil ang lamig. So yes, dito sa amin wala pang masyadong snow. Yes, pero sa ibang lugar meron na. Oo, madami na. Pero sa amin dito wala pa. So yes, Aldi. Guys, tapos na ako sa Aldi. Ito na yung mga pinamili ko sa bag ko. Ang lamig. Sobrang lamig. So, yes. Kaya kailangan talaga nag-moisturizer ka sa mukha mo. Dito, pagka ganito yung panahon na ganun. So, yes. Ang lamig-lamig. Ang sakit-sakit sa tenga ko kaya kanina. Papunta ko dito. Ang sakit-sakit sa tenga, sis. Ganon. So, yes. See you sa bahay. Hello! I'm back home. Ang lamig-lamig. Ilagay ko na dito kasi pagpasok kayo dito sa loob, doon pala sa may gate namin, papasok dito sa aming nag-moist na ito. Kaya nilagay ko sa ganyan. Ang lamig, guys. Ang sakit-sakit sa tenga. Charis. Joke lang. So, what I got for Christmas, charis, joke lang. Ano ang binili ko sa labas is, wait, the first thing is the sweet potato. Anong tawag dito? Pork steak. Yan, pork steak. Tapos, syempre, itlog. Pork chop steak. Sa pork pang steak, ito yan, no? Minute steaks. Pork na steak cut. Steak cut. Tapos, tinapay. And then, sausage. And then, mushroom. And then, dalawang croissant. And then, broccoli. 1 yogurt. And banana. Yung resibo. So, ayun lang guys. Yung aking pinamili. For today's, ayun lang, ang aking pinamili ngayon kasi mamaya magluluto ako nitong pork steak. Basta yung parang mushroom, may mushroom, ganyan, nalagyan ko ng ganito, ng mushroom, basta ganon. Tsaka broccoli, ayan, ito yung aming dinner mamayang gabi. Ayan, tapos yun. So yeah, thank you! Thank you for watching this video. Ito na yung video natin ngayon. Yes. So, yeah. Thank you so much, guys. And please subscribe if you haven't subscribed yet. And thank you for watching. And always smile.